Wala, hindi. Anong gawa? Ako na nga nagluto ng iba eh. Ano ko ba naman? Naliligo na. Sabi mo kasi dito na magluto. Anak ng teting ka talaga oh. Manang-mana kay Francis eh. Sabi mo manang-mana kanina? Francis. Ba't may asin niya sa loob? Wala siyang gagawin. Luto ito ba? Lagyan mo ng ano, sibuyas, bawang. Ikaw na dito. Ay, ikaw lang. Yan yan oh. Ano ba? Putang ina mo, ginagawa mo. Parang bastos ka pre, ano pa ginagawa mo? Ilalagyan natin ng palasa yan. Parang wala yung langsa. May luya? Yan. Hinihila ba ito, Dan? Hindi, wag. Kapasok mo lang sa loob. No, no. Nabibidyoan lang kita eh. Eh dapat dinodoble mo life vest mo. Tatlong patong. Ang kaya sa'yo, Tan! Yun o. Chef, ayos ka talaga.
Ang sarap ito. Oh, di ba? Oh, di ba? Oh, di ba? Oh, di ba? Kompleto ang tropa at ang lalapang. At dito sila lahat. Oh, ha? Oh, ini lang ha. Ini lang sa baboy ha. Oh, ha? Oh. Dito na ako. Salamat po sa dahil ng tag. Oh, wala ba rin? Katang-katang tayo dito.
Anong masasabi mo? Anong masasabi mo? Ay, ito nga pala guys, napakalalim na tapos na next naman. Tapos ng airtime. Walang franchise. Walang franchise. Next, tawa.